Aquí está bien, en la mesita. Ahí en la mesita. Nakas kaya malaki siya kanak din ng lakbit, sa amara kaya kaya ala tikla. Kung ng lakbit na ulak sa lingkaus lain, at Panlipod Church. Na atinak chiris dik angel na ano na pagkumon. Dito lakbit saan atinak sa lakuam, charo na takoy, ang balik komunil. Marachalo na ka-ash di Railal, di Chakilal, di Makilal, di Lepail. Aran naktak sa pakon, charo na kagkakatutub, tinamit di Diyos, karulik angkel, karulik karilkel, di komon, nakatutubay di komon. Pagka nakaanak lang, nakapitsan di nakapitsaan, mo Israel katsol, rikin, kung nakakumon Diyos, panggil kung umpliyay, sa itolakil chokire, sa itolakil chokire iskokal, maray kwang ket sain, maray kwang ket sa nakit tinamit, panon choket ipan, karut chokot panggil sa ito. Pagka panggil siya rin siya kuniles, sa itolakil chokire, nakapitsan panggil ko ng pakpisay. Lalo naman. Nakapagalis Ross. Ang kangkasyak kumon, marilayas kung isang ikespichan, pichan ko, bako sang sait o lakit, kukurait o lakit, bako, sait o lakit, jodod, Ano kasi ako,